So yan guys, part 2 na ni. Please subscribe to YouTube channel, please. Follow my Facebook please. Part 2 na ni guys. Ay, nag-video call niya na. Group chat man, masabay man ta. Okay na ka na? Please follow my Facebook page. Arkilot ang publisher. Ha? Hang? Oh, mau ni magpa-service ako noy. Service man po nila gunay. Pero di ubanan ni. Dali na kaya ka ng ubanan ka. Ya, may matay tiga. Udigo lang may problema ya gunay di tapi ka dia. Kasi ada pita ito. Dali na kaya. Hindi mo kung service dia. Sebab ni? Okay na nga? Makaya naman tanggal mo na ba? Hindi. Dito. Hindi ko kasunod. Bakit ko lang ito? Okay naman ka? Okay lang. Dito na. Naiban magod. Maharang manggod. Dito kalahos ba? Kanya, wala na mong habak niya. Napok na mong pamatiyo na rin ba? Malipingsa mo ko na habak. Malipingsa ba? Ito na pinalam doon mo nabtan. Katong babae. Katong babae. Uto kung katong babae ng ilan sa mga. Uto kung gipurwiro ng debate. Inato niya. Kuhan na karagin magsimpautan ng kulbaan ba? Nagtanaw ka. Anamina ko sa story niya. Ito. Ano siya doon? Tunod pa nga siya? Neil. Neil. Erotsi. Pangalan lang, Neil. N-E-I-L. Muna tinawag. Problema ni Kaburi. Ano lang ba? Ano lang gasto. Kung sa hospital ng ganyan, mararag kuhan. Kuhan, karang dali pa tayo sa adlaw. 20. Na mga 30 ka na. Okay naman ko na maayo. Problema lang magasto. Ngayon nagawa sa mamorad Japon. Siyang ka sa... Lamin ko nabibig na ako na kung ano sa agay! Dito naman? Agay! Nagpasada yung kakapang gabi eh. Grabe, sa unang gina kong trabaho. Ang dahang nga lang sa natin. Pas mo sa kusog ni mo ang mamatirin pa. Agay! Sa unang mo gina kong trabaho. Sa naman. Magbinar sir. Ligo. Wala na yung undangon, hindi na tanan. Bata pa beta. Bitag tiguang na. Ay pa niya may booking. Ay mag-yung sunod ni Marong kinasayo tong kuhan.
Tayo kung bahuman. Ay, dali ka nakatuod. Kuan karang maging Ravina, maka kuan naman yung Ravina asang Mutahan lang gud no. Tulog ito. Wala ka manghilo tunganay. wala. Maganda. Karoon pa ko nang hilot ko Ito makita ka video din ako. Kung nakakita tayo ko sa video dayon, direct ko dayon mo sa wala pa ko hospital dito dito. Gani. No, masisipag gamay ba? Aga gamay. Gamay ka. Op. Mo man ni na sa mga nagyod na to kay na interview. So makita dito nila. Kung siya ihang reklamo sa langos. Sige po. Lagang dito. Mo lagi ko trabaho. Trabaho sa Oh, wala. Hindi nga makaparalyze na. Semana ni balik ka. Dilaw tanin. Pero tawag ko pero inano ni sa mga service mo. Nani ni mo ulit tao. Wala lisod mo kay pas mo man eh. Pas mo kusog. Naglabaw ko. Wala na kapit na sa lawas mo. Ito rin sa nangin? Motor mo? Okay, mas ulan ha? Ulan ay ito gumos. Ligat yata. Kita na kasi sa YouTube. Kita na sa Subscribe. Oh, Kung ano ba kag-isa nagpapalay. sa YouTube. Ay, Facebook. Wala pang sa Facebook. Rin, matas Facebook. Oo. Meron ka ng YouTube channel. Oo, nakasubscribe na siya.
Di ba ka manigarilyo? Undang na ko sir. Inom. Wala na kay duha ka bulan niyo mag 2 ka bulan. Daming ginato na dito sa maayo sir. So mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko. Oo. Importante kini sa mong kalawasan, dili lang para sa imo. Apil ko. Sabi na gud ato ang viewers ato ang YouTube channel. Kani dire ko pagka masayod siya, mo di balay-balay sa uric acid. Kani sugar. Uric acid, kani sugar. So mao ni ang top to nga madungog nato ang mga ginareklamo sa latihan o sakit sa makaho. So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice. So asang kusog na itong ipasulod sa itong lawas, mo na yung maapektahan ito. Ha? Pero dugay pa. Hinalam gandang ito. Ha? Yun, dugay pa man po may epek. Epek kayo na? Hindi nga sa bungkagon, magkadugay, magkabukat niya. Ano yung osteoarthritis na kanya? Ano yung makapasungkod sa tao ko na? Hilot na dyan.
may ulan ay. Ulan ba? Artist, kundi yung kupras. Oh, May kupras gamay. may na lang kay ulan lang ato ha. Dili mga paha, dili mga landslide. Luoy ang uban. Kita sa Facebook, no? Kaya ito ma-post ng uban. Kaya natin naman makabidyo. Wala na dito tayo. Luoy ang uban yung makabidyo. Ang uban kong mananumay, wala ay. Wala na ay. Dami. Ang diri, gakuan lang kasi ulan. Kaya na. Kaya na. Pero lunopon. Basakan lunopon. Luoy kayo ba, no? Wala dito. Wala dito na. Failure. Ang dali karon naka tantas na humay kung paano. Kung pa'y magtanong, Wala dito tanong. failure yun na, no? Usap din ng tanong. Usap na po. Ang dagko na, marag bitha. Bintahan na kayo. Kasabay din sa mga Pero dili na ito ma-perfect. paglabi. Bawasan dun, no? Man natulog landslide mo kay kalit ba may nang linog kay ay kanang lit pan mo ginay delikado lang kay kalit lang yan natulog ka linog mo gid dayon Alagi, dili lang ito mamili kung sa'yo maayo. Dili kaglino kung bagis, mao, mga tanan. makaratan na May mo, wala. At lagi mamili. Kung mamili ka, nahaman dyan. Ano mo daw, wala. Hindi mo gano'n tabo kay, ano na? Pinayahan ba? Kung magkanana, gina siya. kanang galihok na po siya kanang inig kuan siya sa likod dumura no galihok na sa Simatuga, katlas-pas mo sa kusog ka. Abot ko na pa naman. kung mao lang dito kato pa lang pag November na kung nabalaan ng dahil na Anin mo to doon eh. Pato yun siya maagapan. kuan yung ta parang dili na bitang tanong Mabawasan yun siya. Ayaw yun siya. Nagkamon nito mo ito rin mo. Upang kayo, nakabuang na. Ganit rin. Tapos kalisura yung lutong. Wala naman na. Wala naman siya kabuhay ba? atake mo atake dito ko sir Mo ba? atake din na loose break ko ang pumiro at to kay nag kuan mo parang nabilar ro ni ato kay kuan moto nga tulak-tulak mo pitik ka hinang kay tubig loose break ko ba ni sakta dito na ko pabuhi sir tulo ka oras ko lang gitabang di pag grabe nagpagpitit sa kong heart pagpitit niya ang murag ganit gaatang sa ang hangin sa kukuan Hindi ko makakakontrol na. nagkita Kailan tayo dire? wala din nakakuan sa baw ko kukuan lang unta kung ito sige ko tanggaw sa mga kuan ko maayo pero kung nagkamot kung makakuan dire Abot ng mga Davao de Oro dire. yan eh Sa Davao na lang. Ayun, naman ginang Davao. Pero manay man dire.